Hi everyone! Welcome to my channel. I'm Marcris, MC for short. So, nung nakaraan, gumawa ako ng dumplings. Ngayon naman, gagawa ako ng takoyaki. Yes, takoyaki. First time ko siyang gagawin. At syempre, gusto ko ulit i-share yan sa inyo. Yung mga ingredients niya at kung paano siya gawin. So, sana panoorin nyo at mag-enjoy kayo. At matutunan nyo rin kung paano gumawa ng takoyaki. So, let's go! Ayan, ito yung mga kailangan nating ingredients para sa ating takoyaki. Takoyaki powder, tako or octopus sa English. Ito sa Japan, ang tawag sa kanya is tako. So, dito pala sa ating takoyaki, pwede kang maglagay ng kahit anong gusto mo. Pwede yung hipon, karne ng baboy, or anything na gusto mong ilagay. So, dito, gusto kong itry is hotdog at cheese. Ito ang ating 300 grams dashi stock or Dashinomoto. Isang pirasong itlog, pickled ginger or beni shoga. At syempre ang ating green onion. At ito yung mga pang toppings natin mamaya sa ating takoyaki. Katsuboshi or Bonito flakes, seaweed flakes or Aonori. And syempre ang ating mayonnaise at takoyaki sauce. So, let's start! So, i-cut natin yung ating tako. Kailangan maliliit lang siya na cut. At mga ganito lang siya kaliit. Yan. Nahiwa ko na siya ng maliliit ang ating tako. Dito natin ilalagay ang ating takoyaki powder cheese stock na 300 grams. Tapos yung ating itlog. Yan. Yan lang yung mga pagsasama-samahin natin at hahaluin na natin yan. Haluin na natin siya. Okay na ang ating takoyaki cream. So, madali lang siya. Pinagsama-sama lang natin yung takoyaki powder, isang pirasong itlog at yung dashi stock. So, let's go! Gumawa na tayo ng takoyaki. Yan, okay na lahat. Na-prepare ko na lahat yung mga kailangan natin para sa ating takoyaki. So, ito yung ating takoyaki plate. Yan. Dito, kailangan natin ng mantika. Kailangan natin siya ng mantika. Kailangan lahat may mantika. After that, hintayin lang natin siyang uminit. Tsaka natin lalagay yung ating cream. A few minutes later. And medyo mainit na siya. Ito natin yung ating takoyaki cream. Yan. Kailangan magtira tayo ng konti para pagtapos natin ilagay yung mga kailangan natin. Ilagay natin siya ng last. Yan, nalagyan na natin siya ng cream. So, ilagay na natin ang ating tako. Dito, naglalagay din ako ng sausage with cheese. Yan. Next natin ilagay ang ating ginger. Yan. Next, in onion. After natin siya mailagay lahat, ilagay na ulit natin to lahat. Ubusin na natin.
wait tayo ng ilang minuto para baliktarin natin siya. So, dito pala, ito, gagamit tayo ng takoyaki stick. Ito, sa Korean shop ko lang din siya nabili, Daiso, Japan. Yan, wait lang tayo. Mga ilang minuto. A few minutes later. Ayan, pwede na natin siyang baliktad. Kailangan yung pagbaliktad natin is medyo half lang siya. Yan, nabaliktad ko na siya lahat. Wait ulit tayo ng mga ilang minuto para baliktarin natin siya ulit. Ang bango. A few minutes later. Baliktarin na natin siya ulit. Baliktarin siya natin ng baliktarin para hindi siya masunog. Medyo luto na yung ibang parts niya. Kaya kailangan baliktarin lang natin siya. Ikot lang, ikot lang. So, ayan, hintayin lang natin siya maluto. Promise, nakakatuwa siyang gawin, nakaka-enjoy. Lalo na siguro pag kasama mo yung family mo or friends mo, masaya itong gawin sa bahay. So, yung mga pamilya ko sa Pilipinas, promise, dadalhin ko to sa Pinas. At gagawan ko kayo nito. Pwede rin siyang pang negosyo. A few minutes later. And guys, luto na siya lahat. Yay! Yan. Yan na ang ating takoyaki. Kainin na natin siya. Dalawang flavor yung nilagay ko. Yung isa yung taco at yung isa yung sausage with cheese. Ayan, lagyan na natin siya ng sauce. Excited na kainin. Yan yung ating takoyaki sauce. Tapos, ang ating mayonnaise. Yan. At ang ating Bonito flakes and seaweed flakes. Yan, paglagay. Yum, yum! And ang ating seaweed flakes. Kainin na natin. Excited na ako. Yun yung ang sarap. Ang sarap, promise. Ang sarap niya, promise. Kaya sa family ko sa Pilipinas, dadalhin ko to at gagawin ko kayo nito, promise. Ang sarap talaga. Tingin ko mauubos ko siya. Harap. Ang sarap ng sausage with cheese. Promise. Ang sarap. Try nyo din siya, guys. For sure, masasarapan din ka.
Naubos ko siya. Ang sarap ng promise. So, i-try nyo na din. I-try nyo din yung combination ng sausage with cheese. Sobrang sarap niya, promise. Magugustuhan din ng mga bata. Pwede rin siyang pang negosyo. So, ayun guys. Sana nagustuhan niyo yung video ko. Sana may natutunan din kayo dito. And kung nagustuhan niyo yung video ko, please like, share, and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayo updated sa mga dali ko pa ang videos. Thank you for watching, guys. Thank you. Smile!